So, ayan. Today is may dumating akong parcel. Parcel ba tawag? In order to ng asawa ko. Hindi ko alam kung anong nasa loob. So, titingnan natin. At ang nakalagay dito ay Ishinashiyas. So, ayan. Grabe. Parang ang daming laman. So, titingnan natin kung anong laman ito. At kung anong pinagbibili ng asawa ko sa akin. Nag-order kasi siya ng something na para sa kanya. Tapos, sabi niya, buksan mo yan kasi mayroon ka dyan. At mayroon din si Nacho. So, syempre, bubuksan natin. Sunuri naman ako. Basta, kasama ako sa pag-order. Basta mayroon ako. Ay, masipag naman tayo dyan. Ang laki-laki ng... Ay. Ang una ay chinelas. Para kay Nacho to. Ayan. Parang maliit siya ang 43. Ayan. Maganda siya. Siyempre, sukat natin. Ako muna magsukat. Ang sunod. Uy. Binilhan man ako ni Dudong ng panty. Pag... No. So, hindi ko matubuksan kasi pag nanay na panty yan. Hindi pag nanay. Pang buntis pala. Tapos, ano to? Not just slippers eh. Ito yung tinuro ko sa kanya dun sa aking kusina na sticker. So, ipapakita ko sa inyo to kung paano to paglagay. Kasi nag-order ako ng sticker dun sa kusina kasi nga parang maganda siya tingnan. So, itabi na natin to. Binilhan niya ako ng pampanting pambuntis. Papo. The sticker na. It will not be ruined. You know why? They do like this. So, it's so fine. Even too much. So, dalawa yung binili niya. At ano pa to? Ala, grabe. Ang dami nang biniling pangpanting pangbuntis. This is yours? No. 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 Nagdalawang belt yan, no, para sa asawa ko. Pero siya na pagbubuksan ko. Kasi nag-order siya ng belt. So, dalawang belt lang yung in-order niya. Pero, kasama ang, mas marami pa yung akin. Isa lang yung kay Nacho. Binilhan niya rin pala ako nito. Ayan, medyas to kasi nga. Kailangan ko pala ng medyas. Ready na talaga yung asawa ko sa papanganak ko. Ito, kailangan ko kasi ito sa ospital. Pag ano ka na. Kasi malamig dun. Pili kami ng bedsheet para kay Nacho. Ayan. Sana nagkasya to. Talaga kung ano yung pinili ko. Pinag-click pala talaga niya. It's look good, Papo. I-try ko muna, ha. Tapos yun lang. May sticker na gusto ko. Binili pala ng asawa ko. Ayan, oh. Para sa aking kitchen. As you can see naman. Dinikit niya na. Kasi hindi ako makatayo. A few moments later. So, meron ako ditong talong. Ayan. Ito lang yung talong na available doon sa ano kanina. Ilalaga ko lang to. So, kaya ko sa binuksan dyan para alam ko kung may sira o wala. Kasi, sa salad ko siya. Salad ba tawag itong kinilo? Ayan o, makita nyo naman. So, ilalaga lang natin siya. Ayan, ang ganda ng, ng talong. Next time, ganito na palang bibilhin ko. First time ko makabili ng ganitong talong. Kasi ito lang available doon. Ayan. Indian na talong ito, ha.
Kakaiba yung talong nila sa kanila. So, abang-abang lang. So, ito na siya. Takpan lang natin. Mga 15 minutes natin siyang balikan. So, ito lang ilalahok ko sa aking salad na talong mamaya. Bawang, luya, tsaka kamatis. Option na lang itong sili kung gusto nyo lagyan, ha. Papakita ko rin sa inyo kung paano i-mix yan. Asin lang din nilalagay natin. So, after 15 minutes, ito na siya. Hindi natin hanguin yan. Ilagay na natin to. Ayan. Yung asawa ko sa telepono. So, maingay. So, meron ako ditong galunggong. Yung tira ko pa to kahapon sa pinirito ko. Prito ako ng galunggong. Tapos, ito yun yung ginawa nating salad. Ayan. Kita nyo ba? Dito na ako kumain. Kay, parang mas okay man dito. Tapos, kay saging to ng Indian banana to siya. Kaya ito lang yung available dito. Tapos, meron ako ditong dilis. Ayan. Itong dilis na to ay na-order ko pa to siya last month. Sweet and spicy. So, kaon na ta. Hindi ako makapag dun, talking dun sa sala kasi nga may kausap yung asawa ko sa telepono. Trabaho. Tapos, hindi ako pwede mag-ingay dun. Ito siya kay bagoong na bagoong ng sabaw. Habab ito sa Gimos. Kaya nandito ako sa kwarto. Kaya maingay ako pag nagsalita. Ang sarap. Ito na ating salad na talong. Eggplant na salad. Ang sarap nung ba? Ang sarap nitong Gamos. Ito yung tira dun sa galunggong na piniprito na ako. Ayan, pasensya na kayo kung hindi nyo ako masyadong makita. Dapat kaldaba to. Wala mang kaldaba dito. Bira lang kasi ako makita ng kaldaba. Sarap. Ayaw na ayaw nila ng amoy nito. Kinakausap ko nga si Nacho. Sabi ko, gusto mo? Dry fish. Tago siya eh.
Dito kasi sa loob, tahimik. May chika pala ako sa inyo. Kahapon, tumawag kami sa India. Ang expectation ko lang talaga is yung mother-in-law ko lang ang pupunta dito. Ito pa, ha? Ang good news, kasama ang aking father-in-law, so na-shock kami kasi first apo nila to sa akin. And then, sa lahat ng relatives nila, kamag-anak nila, ako lang yung ibang lahi. So, first apo nila sa akin na sa foreigner. Kaya ang tawag man yan sa kanila foreigner pag ibang lahi. At saka ako lang yung kaisa-isang Pilipina na napunta sa ang kanila na napangasawa ng kanilang generation. Sabi ko sa asawa, good luck sa ating dalawa. Pag kami lang kasi ng asawa ko or kaming tatlo na ito, napaka-freedom talaga namin. Sobrang freedom naming tatlo. Ako, si Nacho, si Papo. Medyo conservative masyado yung aking mga biyanan. Sabi ko, good luck na lang sa ating tatlo nito. Tsaka, first apo nila sa akin to, kaya sobrang excited nila. Unexpected talaga na kasama yung father-in-law ko. So, nagulat din ako. Sabi ko, nakakatuwa naman. Kasi mas sobrang excited nila na makita itong apo nila sa akin. 'Di ba? Hamakin mo India, pupunta pa sila dito ah. Pwede naman kasi ako manganak sa India, pero hindi ko talaga carry doon manganak. Mas okay na ako dito. Kasi sabi ng asawa ko, saan mo gusto prepare manganak? Sabi ko, mas prepare ako dito kasi nandito. Kapag nandun kasi ako sa India, ay, di ba nga may trabaho siya? So, iwan ko kung nandun din siya. Kaya sabi ko, mas prepare ako dito. Ang sarap ito, ginamos. Ganito mo. Ayan. Kita nyo ba? Ang sarap. Ganito. Hindi nyo man kita. Itong saging na to, pwede na rin siya. Para na rin siyang kardaba. Your saba. Masama ang pakiramdam ng mga tao dito kasi nga, labas kami ng labas. Ay, di ba nga, bumabawi lang kami kasi nga, dati lockdown, hindi man makalabas. Ito lang, itong year na to. Sabi ko, sulitin natin yung paglabas-labas kasi pag lumabas na si baby, mas matagalan pa ako makalabas-labas. Mga 2 buwan daw sila dito. Ako, ang sarap. Yung galunggong kaisa na lang ang natira. Craving satisfied talaga ako. Nga pala, doon sa YouTube ko, nag-upload ako doon pumunta kami ng Hamin Beach. Tinagtingin-tingin na rin kami ng mga beach kasi pag nandito yung mga biyanan ko, syempre, kailangan ng asawa ko yan igala-gala. Lalo na pag mabubuhay ang matanda dito yung dalawa.
dito sila sa bahay kasi doon sa kapatid niya nang nasa Musapa, nandun kasi yung isang kapatid nung ano ba tawag doon? Nandun yung kapatid ng babae. So, mayroon din silang bisita doon. Hindi, pwede sila doon. Tsaka, maliit ng ano doon. Wala silang matulugan, wala silang space. Ay, dito, sa kwarto yung Nacho, malaki yung space. So, silang tatlo doon. Nakakatuwa lang talaga kasi kasama yung father-in-law ko. Nagulat din talaga ako ng sobra. Matanda na kasi yun. Tsaka may sakit pa. Pero magta-travel talaga sila para dito sa apo nila. So mga January, bibila na yung ticket. Hindi ko pa alam kung anong date. Kaya wala pang sinasabi. Yung anakan ko, February pa naman. Tingnan nyo naman yung last bite ko. Ayan. Pinaghalo ko yan siya. Tapos gaganyan yung... Masarap.